ang Nature's Soya Coffee. Bukod sa masarap ito, 0% caffeine. Kayo rin, kumamit na ng Nature's Soya Coffee. Mabibili sa inyong mga suki punika. Santon Plus Herbal Capsule. Kalibahan mga tawag-tawag kasi yung buwan ko yung Santon Plus. Kasi may bukol ako malapit na list po sa ulit. Buwan ko yung Santon Plus. Yung bukol na sa kuwit ng mga tiso siguro. Ito rin, gumaling po. Kayo rin, mag Santon Plus Herbal Capsule na mabibili sa mga butika. Mahalagang paalala, ang Santon Plus ay hindi gamot at hindi dapat gawing ipaggamot sa uri ng sakit. Jim, kaya ka na. Gusto ko na mawala. Dahil sila yung kinakaya mo. Alam mo ang exciting? Pag-asa pa yan. Lapit ka sa Panginoon. Makakabali niya, Jim. May mga kusura pero wala namang bagay na hindi natin makakaya. Kaya ka na. Makinig ka, bro. Mahal na ng Panginoon. Sari-saring karuruhan ang bunga ng kagutan. Ibago ng pag-ibig, mapawi sa lahat ng kasalanan. Proverbs 10:12 and X3 nagpaghatid ng balita. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly kills 99.9% ng germs at recommended by the Philippine Nurses Association. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Sundin ang tamang oras at araw ng paglabas ng bahay para makaiwas sa dami ng tao at makaiwas makakuha ng virus. Isang paalaala mula sa ACS Manufacturing, maker of Shield Bath Soap. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay puti. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na o magdi na ang Elmo Bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat himla. Kaya ang damit ay isla puti at patayo pa sa kamay. Pride Bar Blue with power whitener. Tila puti, isla puti. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Ganun ito kumain. Wala naman. Ingay. Mayong butak, mga kababayan. Ako po, si Cedrico. Natawa lang po. Dahil masaya ako. Mahilig ka bang uminom ng kape pero nangangamba ka na baka apektuhan ang iyong kalusugan? Narito na ang Nature's Soya Coffee na patunayan ng mga eksperto na mga tutulong na patibayan ang ating immune system para labanan ang ating mga karamdaman. Ang Nature's Soya Coffee ay masanggap na soya, mangosteen at agaricus mushroom na makatutulong na balansehin ang testosterone level ng mga kalalakihan para maiwasan ang pagkakaroon ng prostate problem tulad ng prostate cancer. Kaya uminom na ng Nature's Soya Coffee, ang kape na gagabay sa iyong kalusugan, mabibili sa South Star Drug Store, the Generics Pharmacy, at sa iba pang mga butika. Ayun na na. Ako ang tatanungin, ano ang radyo mo? Ang sagot ko ay FM, ang idol kong FM. Sa tugtugan, sa tawanan, idol ko ang IFM. Sa mga payo, sa mga kwento, idol ko ang IFM. Ang sarap nakinig araw-gabi, idol din niya ako kasi. Kaya ang radyo ko, IFM. Ang idol kong FM, 93.9. IFM. Okay. Oh. Idol! Ako! Si Tinamong! At ako naman, si Ate Cressy. At ako naman po si Pangulong Dagong sa 93.9. Ay! FM! Idol! Isumpong kay Pangulong Dagong.